Yo, what's up guys? Ako po si James and welcome to my channel. For this episode guys, gagawa tayo ng something different kasi pabibigyan natin yung mga tropa natin na gustong matuto nagpiano. Disclaimer guys sa mga future bashers, kung meron man. Ang ituturo ko po sa inyo is base lang po sa nalalaman ko and in my own way kasi hindi naman po ako nagkaroon ng formal training sa piano. Okay, so kung gusto nyo lang matuto, sige, manood lang po kayo yung mga marami namang alam. Pang-basic lang po to guys, so pwede na po kayong lumipat ng channel. Okay. Okay, let's start guys. Let's start. Ito yung keyboard or notes o keynotes o anong tawag mo dyan, o keyboard, okay? So, ang unang gagawin kagad natin guys is paano gumawa ng chords. Okay. So, una nating hahanapin. Ang tip ko lang guys, una nyo kagad hanapin yung C. And then para susunod nun, mahanap nyo kagad ng C, D, E, F, G, A, B, tapos C agad. C na naman. Okay, so key of C. Mapapansin nyo sa keyboard guys is merong dalawang black notes tsaka tatlong black notes. So, dalawa, tatlo. So, ang C guys is makikita nyo sa baba ng dalawang black notes. So, ito yung dalawa. Ito si C. So, sunod-sunod na yan guys. C, D, E, F, G, A, B, C. Yan, di ba? So ngayon, ang susunod na yung mga gustong matuto kagad, gawa kagad tayo ng chords. Yung pinakamadaling paraan. Okay. Start natin sa key of C. Yan, sa pinakamadali. Okay. Ang una nyo gagawin guys, first note nyo, kung key of C kayo, hanapin nyo kagad si C para sa thumb nyo. First note, C. And the second note, okay. Tandaan nyo guys bibilang lang kayo ng 1, 2, 3 na notes or keys. Tapos yung pang-apat nyo, pang-apat yun yung second note nyo. Okay, 1, 2, 3, then pang-apat, second note. And last note is bibilang kayo ng dalawa na blank o na hindi nyo pipindutin na keys. So, 1, 2, yung pang-apat po, yung pangatlo, yun po yung last note nyo. So, okay, ulitin natin. Root note, 1, 2, 3. Pang-apat, yung second note, then 1, 2, yung pangatlo, yun yung last note nyo. So, ayan na po yung chords natin. So, kahit anong key pong gagawin nyo, let's say, okay, bigyan mo ko ng A. So, ito yung C, di ba? So, baba ng dalawang notes, ito yung C. So, hanapin natin si A. 1, C, D, E, F, G, A. So, ito yung A. Okay. First note, A. Then, bilang tayo ng 1, 2, 3. Yung pang-apat, A yung second note. And then, 1, 2. Yung pangatlo, yun ang last note. So, ayan, may A ka na. So, anong gagawin natin sa kaliwa? So, simple lang guys. Ito yung magiging pinaka-base nyo. O yung pinaka-baho. So, halimbawa, kung key of C kayo, C, ito yung magiging base nyo. C rin. So, A. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. A. Tapos yung base nyo, A din. So, lahat yan. Yan.
So, gumawa po ako ng mga sample chords na mapapractice nyo pagka abang nag-i-ensayo kayo mag-piano. So, first, ito yung C. Okay, so, C. Ayan, makikita nyo, may kakaiba, no? Ang tawag po dyan, guys, is minor. This is A minor. Ngayon, ang tanong, paano kayo mag-minor ng, paano kayo gumawa ng minor chords? Madali lang yan, guys. Ang gagawin natin, gumawa muna tayo ng basic chords. Like, if, for example, ginawa natin kanina is C or A. Let's say A. Okay. A. First note is A. And then 1, 2, 3, pang-apat, second note. And then 1, 2, 3 is yun yung last note nyo. Yan, paano natin i-minor yan? Paano natin i-minor si A? Okay. Para ma-minor natin si A, guys, is ibababa lang po natin ng kalahati to isang nota yung middle finger natin. Yeah, so yan na po yung magiging minor nyo. So, yan si A o yan si C. Pag binaba natin ng kalahati yung gitna, yan yung minor. Okay. Yan lang yung matatandaan nyo, guys. Very basic. Okay. So, i-play natin tong unang chord progression. Ito is C, C, and then A minor. Small m stands for minor nga pala, guys. Then F, and then G. So, same naman. So, ganun din dito. G, E minor, C, D. So, dito last, F sharp. So, paano? Asan si F sharp, guys? So, ito yung F na C, D, E, F. So, ito yung F natin. So, F sharp is nasa taas ng F. Okay, F. So, next is E flat minor or D sharp minor. D sharp minor is nasa taas ng D. So, kasi minor siya, guys, ibababa natin ng kalahati sa gitna. So, then this B, and dito si B. Sa andito si C, di ba? Sa baba ng dalawang black notes, andito siya sa baba ng isa, B. And then C sharp. Sa taas ng C. Okay. Yun yung mga normal chord progression, guys, na mapapractice nyo. So, ayan, let's start. Practice lang ng practice, guys. Okay, C. And then A minor. Then F. And then G. And that's all for this vlog, guys. Practice lang ng practice. Tapos, see you next vlog for more lessons. For now, kailangan nyo lang i-familiarize kung paano gumawa ng chords. Okay, last para matandaan nyo pa. Paano gumawa ng simple chords, okay? For example, C. Okay, hanapan kagad si C, guys, sa baba ng dalawang black keys. So, first thumb for C. And then, bilang na kayo ng 1, 2, 3. Yung pang-apat, yun po yung middle, para sa middle finger nyo. And then 1, 2, yung pangatlo, pangatlong nota mula dito sa gitna, iyon po yung for the last note nyo, guys. Ngayon, pag ma-minor ng chords, guys,
Ang gagawin nyo lang, from the normal o major chords, ibababa nyo lang ng kalahati yung nasa middle finger nyo, o middle note. Okay. Yan na po yung pinaka minor nyo. So, practice guys ha. Ito ulit yung chord chart na chord progression na pwede nyo i-practice. Screenshot nyo lang. Okay. C, A minor, F, G. Okay. Okay. C, A minor, F, G. Then G, A minor, C, D. And that's all guys, and don't forget to subscribe my channel and see you next vlog.